What's up mga kapamping, nasiraan po tayo. Ayaw po gumalaw nung pip boom. Gawa ng lumakas po yung tagas doon sa pilot. Ngayon gagawan lang po natin ng konting remedyo dahil nandito na rin po yung mga truck. Ililipat po natin yung rubber hose niya dito sa port boom niya. Hindi na po natin gagamitin yung pip boom. Total naman po malapit lang naman yung bubuhusan. Siguro maaabot niya naman po yan. Ayan po. Yan po mga kapamping yung mga hand valve nya, yung pilot valve nya, yung mismong yung hand valve po ng pip boom. Ang lakas po ng tagas, ng langis, kaya hindi niya na po mapagalaw yung pip boom nya. Kaya gagawan lang po natin siya ng remedyo para maitrabaho po natin yung yung mga mixer na dumating po. Ayan po. Mas malakas pa po yan kapag ginagalaw siya. Bali, tatawag na rin tayo ng mechanic. Yan po yung rubber hose po na yan, ika-transfer po natin nandun sa port boom. Hindi na po natin gagamitin yung pip boom ng mga kapamping. Gawa ng hindi niya na po mapagalaw. Hanggang sa matapos lang po natin itong mixer. Update ko kayo mga kapamping. What's up mga kapamping, update ko lang po kayo sa ginawa natin remedyo. Yan po, okay na. Nahilipat na po natin yung rubber hose nya doon sa boom number 4. Kaya yun na po talaga gumalaw ng boom number 5 nya. Malakas na po yung leak ng hydraulic nya doon sa hand valve. Dito na rin po kasi yung mga mixer, kaya kailangan talaga natin siyang gawa ng remedyo.